Takutin ba mamaya? Yung nasa baba. Tapos bukas na lahat. Bukas kasi ngayon, tataas kung paano nyo. Wala, bukas na yan. Pababa kasi. Ang babas ha. Ari, isababa nyo lang yung, ano, sabaga nyo lang yung tubo. Ang galing yung mga, ayan, basa yung natin. Ano, di generator? Ginagamit? Yung sa kanila. Oo. Umuubon eh. Yung sa likod ng daan. Dinner time tayo. Dinner time. Wala ka rin ngayon? Ito? Ano pa rin kayo? Tapos? Ay, hindi ko alam. May bilang barya ko dito eh. Ako din ka pabarya sa... Sila ano?